Kalma, baby kalma. Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka. Kalma, pwede ka bang kumalma? Isang ngiti pa sa akin lalapitan talaga kita. At habang tumatama yung vodka, mas lalo ka bang tumitindi. Huwag mo naman nang asa ng sobra, hindi ako makakaindi. At wala akong pakialam kung merong makakita, di na mangyayari muli. Di ako papayag nang di ka mauuwi. Pag nagpalagabog na si ate, sobrang swabe, ang salbahe. Tignan mo siya kung paano gumiling, para panlaban ang atake. At malakang na lang ang kailangan, tapos na kagad ang usapan. Man, I wanna see her booty go left cheek, right